Welcome back to my channel, and for today I will be sharing with you what I got from the Trendsetter's Bazaar. So yes, I do have a different background right now, pero nakikifilm lang ako for a while sa ibang bahay. But anyway, I need to film right now so that I can fix my things before I go home. Yes. So anyway, let's start. Let's start. Since ito ang pinakaunang nakita ko dun sa bag. Anyway, so ito yung pinakaunang nakuha ko sa bag. So this one, I got this case from, anong shop to? I don't know. Ano shop? Magkano natin ito nabili lang? 100? 99. So I got this case. Maganda siya kasi marble yung design niya. And it's pink. Tapos may transition siya going to blue-green. So it's very nice. The one I was picking was yung dark pink lang, going to light pink, then white. Pero nakita ko kasi mas better to kasi lighter yung colors niya, and yeah, mas gusto ko siya. 99 pesos lang daw siya. So, ganun lang yung prices ng phone cases doon. Actually, parang mas marami pa yung tao dun sa mga phone cases than sa other stores. So, next I got is this shade. This one is pretty. It's really pretty. It's one of the favorite things I got from Trendsetter's Bazaar. Actually, ang mura lang doon. And may 99 pesos district doon. Like, dun siya sa pinaka-back part ng buong hall. Tapos, dun sa back part na yon, yung mga shops doon sells like stuff on 99 pesos and below. So, yun. Down or below. 99 pesos lang yung binibenta doon. So, I first went there, pero later ko na siya i-share sa inyo. So, I got this one. I love this. Yan. Bagay kasi sa akin yung patusok yung dulo kasi bilog yung face ko. So, ayan siya. Very summery. Tinted pink yung color ng lenses niya. Like it! Lagay ko siya. So, ito yung nakuha ko dun sa 99. Ha? Ayun! Sorry! Yung shades pala is 100 pesos. Ayan, 100 pesos lang siya. Sobrang dami nagbebenta ng shades doon, pero parang yung stocks nila pa isa-isa lang mo lang. Isa-isa lang. So, ito yung isa sa mga nakuha ko sa District 99. District 99? 99 peso district pala. District 99. So, ito siya. Ang daming nagbebenta nito na worth 99 or 100 pesos lang. Actually, this isn't yung mabili ko lang sa ganung store. Meron pa nagbebenta ng ganitong sandals na hindi nasa 99 peso district. Pero ito yung nabili ko doon. This one is, ano lang siya, step-in lang siya or sandals. Cute siya kasi ito yung trend right now, yung may ganito. Pero wala lang, I just needed to buy yung mga step-ins. Hindi ako shoe type girl. Hindi ako yung type of person na masapatos. I'm more of a step-in girl. Kaya ito yung binibili ko talaga. So yan, I got that for 99 pesos only. So yun. Aside from that, I got 2 more sandals or step-ins. Yun. Ito yung sinasabi kong hindi ko nabili dun sa 99 peso district. This is yung pangalawa. So, ayan siya. Ito yung very Birkenstock, tama na design or yung ibabaw niya. But I love it because it's really comfortable. Tapos at the same time, I love yung ganitong tipo ng sandals kasi super nagtatagal siya sa akin, lalo na when it's Mariki na made. Sobrang trusted ko kapag ganon. Actually, I keep on wearing yung ganito. Kanina nung galing kami doon, ang suot ko din is something like that. Which is, sorry, madumi na siya. Pero ganito yung sura niya. And I think this is, ano na sa akin, 3 to 5 years na sa akin. And gamit-gamit ko pa siya. So, sobrang trusted ko yung mga ganyan. Kahit mura lang sila. Ang comfortable and ano yun, cute ng designs. Ito pa yung isang nabili ko. Step-in din siya. So, yeah, it's in size 7. Ito na yung pizza. Yan. So, this one, I got it naman. It's white. Perfect siya right now because summertime na, and rather than wearing shoes, mostly people are wearing sandals or step-ins.
And sa beach, perfect siya sa beach. Kaya yan, I got this one. The next thing I got is this swimsuit. So, itong swimsuit na to, it's really nice. Actually, may pinagpipilian akong swimsuit na sleeveless siya. Tapos parang cross yung dito niya. Ganun yung design niya. Tapos, or this one. This one naman I like kasi, yan, yung itsura niya. So, parang, di ko alam paano anong tawag dito. Pero, long sleeve siya, which I really like. Kasi, ayokong umitim. Yun yung pinaka-hate ko mangyari. Umitim ako. Pero, ayan. Hindi naman sa nagpapaputi ako, pero medyo ano lang talaga ako umitim. Natatakot akong umitim kasi feel ko hindi siya bagay sa akin. I don't know. Pero, yan. I like it kasi it's long sleeves. At the same time, parang siyang sabi nga namin conservative siya na hindi. Conservative na not so conservative. Kasi this one, yung front part niya, yan, parang crisscross din siya hanggang dito yata. Dito siya, somewhere here. Kaya, super sexy niya, pero medyo may pagka-conservative ka. So yan, this one we got for 250 pesos yata. I think we got this for 250 pesos only. Tama ba? 250? 350? 250 lang, diba? 250 pesos lang siya. And yay! May swimsuit na ako. Next is... Tanggalin natin siya. The bigger the hoops. The bigger the hoops, the bigger the heart. Sabi ni Ate Helen yan. Helen on fleek yan. Napanood ko yung video niya. Sabi niya, the bigger the hoops, the bigger the heart. Pero as for Jacqueline Hale, the bigger the hoops, the bigger the... So yan, another trend. I have this hoops din, pero the bigger one siya, na version, which I used sa latest video ko. So yan, yung Elise Halili inspired makeup tutorial. Pero this one, I got the smaller versions in itsura niya. So yan, mas maliit yung gold, ito, this one, than the silver. Kasi gusto ko yung ganito lang siya kaliit, hindi masyadong malaki. Kasi hindi ko alam, medyo awkward for me pag medyo malaki. Suotin ko lang siya for filming. But I'm not gonna use it for like pag lumalabas. Hindi ko kaya mag-ganun kalaki. So ito, medyo regular or maliit lang yung type niya. So yan, mas malaki yung silver doon sa gold. So perfect din siya for summer kapag uma-aura, diba? Maganda siya. Wag na. Saan yung plastic yun? Next thing I got is from M.U.R.A.Clothing. Modern, unique, rad, and affordable clothing. Yun pala ibig sabihin ng M.U.R.A.Clothing. Kasi, actually, I'm a fan of M.U.R.A.Clothing. If you want to sponsor me, joke lang. Pero yan, I'm really a fan of M.U.R.A.Clothing. Nung ano pa lang, nung college days ko pa lang. Kasi merong pop-up shop or ang tawag sa mga ganon. Yung mga shops na puro online. Yung isang shop lang siya na puro online store yung nagbibenta. So may UST yun. And M.U.R.A.Clothing is one of those online stores na nagbibenta sa shop na yun. I forgot the name, pero sa may ano siya eh. Ano yung street natin, nung street ko sa Cono before? Ayun, sa, di Tolentino. Sa may Tolentino Street siya, corner Espanya Boulevard. Pero yun, mura siya. At the same time, yung clothes is trend. Nasa trend yung clothes nila. And ano naman din siya, matibay yung damit nila. Hindi siya madaling masira. Alam mo yun? Kasi before, yung pinaka-first experience ko na mura, tapos mabilis na sira was from Taytay. Yun yung pinaka, hindi naman lahat. Pero you must be careful din sa pagbili. And make sure din na, ano siya, intact yung pagkakagawa niya. Kasi some clothes, parang mura nga siya, pero parang minadali naman yung gawa. Kaya mabilis masira. Pero this one is really affordable. And at the same time, quality din. Quality-wise, it's very, very nice. So, yeah. I just got one. Kasi nag-online shop na ako. Nag-hoard na ako online sa M.U.R.A.Clothing. And meron akong binili ng ganito. Isang type na ganito siya. So, straight neckline lang siya. Tapos, bagsak. So, ang fitting niya, medyo
masikip siya. Body hugging or body tight yung fitting niya. So, I really like it. And meron akong binili na ganitong design din na blue and white naman yung stripes niya. Very old school yung design. And I really loved it actually. Kaya bumili pa ako ng isang type pero plain naman siya. I actually got like 4 or 5 pieces ng clothing nung nag-online shop ako sa kanila. So yes, sobrang ganda talaga ng binibenta nila and really affordable. Pag nasa bazaar sila, lagi silang pinupuntahan talaga kasi nga mura, tas affordable lang siya. And the last thing I got from the Trendsetter's Bazaar is this bag. And actually, I have no idea if it's original or not, pero I think it's not because it's cheap. Pero I think it's cheap naman kasi a lot of people are using this right now. Pero I just got this kasi I just needed the bag to use for work lang naman. So, I really don't mind. By the way, ito pala. Sorry, I forgot. Ito I got for 200 pesos lang. I think it's 250 pesos pero binigay lang siya sa akin for 200 pesos. Siguro yun talaga yung price niya or nawala lang si kuya. Kasi nung tinanong ko siya kung magkano, parang nag-stutter siya na hindi niya alam kung magsasabihin tinanong ko magkano. So I got that for 200 pesos lang. And lastly, for this one, I got this bag. Yay! Long champ siya sa kulay black. I'm not really into this bag. Hindi ko alam kung ba't ko siya binili. Not a fan. Hindi din ako order or what. Pero, it's really nice. And it's black. So, yun talaga habol ko. Something na black, handy na bag and all. So, ayan siya. It's black. It's sleek din naman. Nung nakita ko yung sample niya dun sa stand, ang ganda nung shape nung bag. Sobrang spacious siya. Malalagyan ko ng stuff. Ano yun, parang ang liit-liit niya. Pero pag nilagyan mo siya ng gamit, ang laki pala niya. Tsaka, maganda yung shape niya. Pag bulky siya, hindi siya mukhang bulky. Parang ang liit pa din ang itsura ng bag mo. So, yan. You see, it's very spacious. Long champ na bag in black. I guess that's it. That's all the stuff I got from the Trendsetter's Bazaar. It's really fun kasi ang dami mong mabibili. Minsan ko lang din bilan yung sarili ko ng mga ganitong bagay kasi I like buying stuff for other people rather than buying stuff for myself. Pero ayun, sana nagustuhan nyo tong video na to and most probably I'll be visiting the next bazaar in Megatrade Hall sa Megamall. I think the next bazaar would be there. So, if ever man... March 9 to 11, yes, Megatrade Hall 2? Yeah, Megatrade Hall 2 daw siya. So, yeah, if ever you're coming, I hope to see you there if I'll be visiting, if ever. Sobrang in siya ngayon dahil it's summertime. You can buy a lot of stuff na super mura, affordable, and quality-wise. Really nice. So, there. Thank you guys for watching my videos and I'll see you on my next one. Bye!